karon mga bay, ito ni install atong Serbato 12 volts. So duha ni sa kabuk mga bay. Type R yang brand. So testingan tani o mo tingog ba ni. So dara mga bay na simbolo na to. Yan ay kinatay mga harness. So, limpyo kayo sa pagkabutang mga bay. Siya, sa testingan na to kung mutingog ba siya. Diyan, nasa mga bay, temporary sa naos isang igibutang niya. High and low. Gwapo kayo pagka-wiring nyo. Okay, na pa siya mga pwede na ito i-series dari mga bay ng mga suga. Attach na siya sa battery ko. Paano siya relay mga bay? Butangan man natin siya relay. So try na to. So muna yung tingog. Mga bay. So muna siya. So i-try na to sa itaod. Butangan na to relay. So na itong relay itaod. Bosch brand with socket. Socket na sa mga bayo. With socket na. Tanaw na doon is manual karon. Wala pa ko kalimutan ni pagtaod sa relay. So karon mga bay na simbolo na to. So ang kaning negative ay kaning positive pula o ganing negative sa ay positive po nga pula dahil sa Serbato. Ang tumoy niya ni mga bay nag-uban na sila daraw mo man kani po ding itom kini nag-uban na po sila des tumoy mga bay. So duha ra man ni sila. So sa nai-relay ni siya mga bay ha. So basta kini giuban na ako duha. So ganito yung itom nga negative mo nitong ibutang sa body ground. So negative o itom body ground na body ground mga bay. Dayon ang number niya ani sarili kani dito sa relay magbase. Kanindot niya kung relay mga bay na si marking daan. So kaning negative sa Serbato ang duha dili na siya ibutang sa 87 na raw. 87 na siya mga bay. Maklaro man sa 87 na. 87 na siya. Dayon, ang kanida yung itom, nga negative mo ni siya, body ground. So, kanida yung nabilin, nga duha, kaning 85 o 86. Kini nga linya mga bay mo ni siya ang connection gikan sa atong original nga Serbato. Balag magkabali-bali na way problema na siya. Balag diri magkabali-bali na siya diri way problema. 85 o 86. So ang nabilin dayon nga 30 is way lain mga bay. Padulong siya diri sa positive sa tong battery. So atong suwaya na yung mamutuo mo nga mutingog ni dito Serbato. Taod na tong relay. So nakataod na tong relay. So muna ako pa ni final ron. Ako lang ipakita sa inyo kung giunsan ako. Sunda lang nga video. So kaya ninyo ni buhaton. Ako siyang ibutang diri sa negative nga sa positive. Kita nga so may maghawid dito ang video. Basta ka na. Iyon din na to. Try na to. Diba? Tingog siya mga bayo. So, testingilan niyo mga bayo. Sundan na ninyo. So, ipakita lang ako ni pagkahuman sa plastada. So, pwede na din ako ni siya testingan o patingog. Wala pa na final. So, ang problema ni Ron Reader G naman kay butangan isa dere
ang isa na lang kung asan ako na ibutang. Idagko ra ba kay ni. Nara mga bay na plaster na to. So atong religi putos gid na to para safe. Hindi mabasag tubig para magdugay itong serbato mga bay. So isa ka serbato na diri nga side, isa na diri sa ubos. So sa mga naka-reader dia, ni sekreto sa inyong pagtaod sa inyong serbato. Gaway sa board. Ay natong ground, okay na. Ang battery na lang. Kanya lang battery atong kulang. Nagbabuntag ato i-testing ng serbato madayo mga bay kung nindot ba yung tingog, di ba mayabag. So muna diskarte mga bay. So dapat nakaputos na siya para nga emergency, di basta-basta madaot or masunog nga masudlag tubig. So dali nato na ibutang mga bayo. So dagan na kitag wire. Kaning mga wire mo nitong wire sa mini driving light. So mapuntag kita-kits ta mga bay. So yan, good morning mga bay. Buntag na gid ron sa grabing bilaran ako gabi gin-install na ako serbato. So atong serbato mo na ni ang plaster mga bay. Ang isa gibutan to sa stock, kaya ang isa na diri sa ilalom. Listing na mga bay. Pusok ba? So, sakto sa kakusog mga bay. Di dapat siguro siya tantong hinay. Sakto na dada. Siguro na siya pangtugaw. Pangtugaw rin siya mga bay. Hindi ko sure kung anong ang kandiri mga bay murag bangga ginaw ni siya diri. Kani siya bawal ra ba ni siya mabangga kay murag medyo di kay siya kabuylo. Ug tingog sa kunay balan. So pangitahan lang ako nagdiskarte mga bay kanang mabalhin ako ni siguro siya. Asa na ko ni butang. Dili na mo ko gabi igod. Wala koy pan ba? Wala koy idea kayo. So, okay na biya. Kusog na biya siya. So, sakto-sakto na siguro na siya mga bay. So, more siguro na ma-share na ako. So, kita man niyo kagabi kung sa so kani girilihan na to ni siya. Diskarte ha girili. So, wata lang niyo kung naka-reader jay mo, pwede ra ginaning style ang pagtawid sa klase nga mga inaning snail horn by term lane or unsa ba pia horn sa by term lane. Sa kailangan nag-brand po na ko in-order. So presyo ni mga bay 118 ra. Dator kay ni. Moro gyud ako ma-share mga bay sa bilar kay ko gabi yan eh.